guys! Welcome back here in Suzette's Kitchen! For today's video, isi-share ko po sa inyo ang pinakamadaling gawin or pinakamadaling paraan ng paggawa ng adobo gamit ang rice cooker. Kaya, tara, umpisa na po natin! Diba? Ganun lang kadali. Pwede ka pang mag-Facebook. Pwede ka rin matulog. Kasi, mag-stop na lang siya pag naluto na. Pagkagising mo, may adobo ka na. So, I hope makatulong po ito sa mga mommies. Syempre po sa lahat. Yung idea ito sa pagluluto po ng adobo, kahit wala pa pong mantika, hindi na po kailangan magprito, hindi din po kailangan mag-isa. Lalagay lang po lahat sa rice cooker. Pagkatapos, ayan na, meron na po kayong napakalambot na chicken adobo. Pwede din pong gumawa dito ng pork adobo. Ninipisan lang po ang paghiwa. So, I hope matry po ninyo. At eto na po ang ating shoutout corner! Tadaan! Thank you so much, Yore Japino. Thank you, Mixonshi. Thank you to Elito Mall Biology. Thank you to Tambunan 93 Official. And also, thank you to Luxury Mind. Thank you so much po sa mga bago po nating family ng Suzette's Kitchen. Everyone is welcome here! Welcome po! And if you're new to my channel, your subscription is certainly appreciated.
And if you like this video, please don't forget to leave a thumbs up. At kung may isi-share po ninyo ang video na ito, of course, happy po ako. Upload video, please click the notification bell. So guys, I hope I could see you again on my next video. And always remember that every day there is a reason to smile. Thank you guys. See you on my next video. Bye.